Ito na yung binili ko na muffler. Libre. Libre na daw. Alam niya kasi kung paano yung sa muffler. Tapos dito yung tiwala ko kasi gamay na nila yung sa oxygen sensor, tsaka yung mga kailangan gawin sa RFI. Yo, what's up guys and welcome back to our channel. So for today, nakita nyo naman tayo ay bumabiyahe. And time check 10:04 ng umaga. And ngayon ay MECQ na dito sa Metro Manila. Ayan. Okay, so ang dahilan bakit tayo bumabiyahe ngayon ay dahil itatry nating papalitan ng muffler si RFI. Ayan. So bakit nga ba natin papapalitan ng muffler? Sabi nga natin dati ayaw natin ng maingay na motor at baka di tayo makabiyahe. So isa sa main reason bakit natin papalitan yung muffler is because kinakalawang na siya. Kinakalawang yung tambucho ni RFI. So gagawin natin is itatabi muna natin stock. Ayun. Tapos baka ipa-repaint natin ng para sa metal. Ayan, yung sa heat. Ayan, so ganun ang gagawin natin ngayon. Yun ang plano natin. Papunta tayo ngayon ng Manila. And yung location ng pupunta natin sa Manila, sa Rizal Avenue ata. Hindi ko talaga sure Ngayon kasi naka-headset lang ako. Tapos naka-Waze tayo para masusundan ko yung kalsada. Ayun. Pero itong pupuntahan natin na shop is Bisang Biyasa kay RFI. Ayun, kabisado na si RFI. Ayoko kasing ipagalaw si RFI sa mga shops na hindi pa naman gamay si RFI. Ayun. Medyo sensitive din kasi si RFI dahil meron siyang oxygen sensor. So ayun, para ma-sure natin na okay, doon tayo sa kakilala natin magpapagawa. Tapos guys, yung pagpapagawa natin na to, actually subscriber natin siya. Isa siya sa avid subscriber natin na simula umpisa pa lang na nagva-vlog tayo ando na siya. So ayan, pupunta natin yung shop nila, papagawa tayo muffler sa kanila. Pero bago ang lahat, kailangan natin humanap ng gasoline station dahil si RFI ay nagbi-blink na. Yun. So dito tayo, pagkas tayo dito. Opo, ano lang, 100 lang, unleaded. Salamat kuya. Ayan. So nagloloko yata yung start button ni RFI. Mukhang naglalambing ng todo to si RFI natin Mukhang maraming gusto ipagawa. So ayun, almost 2 liters yon yung pinagas natin na 100 pesos. And ganda nung gasolina nila, no? Galing sa taas yung yung kanilang fuel pump. Ayun, ganda. Ayun guys, kung tatanungin nyo kung kamusta yung suspension ni RFI pagka galing natin kay Sir Aldrin Moto, so far yung front shock natin napakaganda ng play. Ayan. Yung ratio kasi na ginawa niya para sa 2 tao, pero pwede rin pag nagso-solo ride ka. Ayun. Pero so far ang ganda ng play Ang ganda ng play nung shock natin. Ayun lang. Napag-usapan din kasi namin ni Sir Aldrin na talagang may problema na yung aking ball race. Ayun, yung upper ball race na itong ating motor o yung bearing dito sa T-post.
sa unahan. Tignan mo tong tao na to, oh. Hindi na tumitingin sa paligid niya, basta lumiliko na lang. Ayan. So ayun nga guys, kailangan na natin palitan yung upper ball race na ito ni RFI. Kasi minsan pag na medyo matindi-tinding lubak, para siyang umaabante. Well, di mo naman talaga na mararamdaman ng todo, pero maririnig mo kasi siya, may tumutunog na something. So yun, pag nagpalit ka ng upper ball race daw, dapat sasabay mo na rin yung pangilalim. So kahit medyo bago pa yung pangilalim natin, papalit na rin tayo para sigurado, diba? Ayan guys, so andito na ako sa lugar nila Nemesio. Ano ba ang pangalan mo? Nemesio talaga. Oh, Nemesio pala talaga. Ayan. So ito na yung binili ko, muffler. Libre. Libre na daw. So ayun, kagrupo ko siya. Tapos alam niya kasi kung paano yung sa muffler. Tapos dito yung tiwala ko kasi gamay na nila yung sa oxygen sensor, tsaka yung mga kailangan gawin sa RFI. Shoutout pala kay Motodeck High Gear. 1G ng malakas. Mamaya ulit. Naming kagrupo si Sir Sherwin, tapos si Nemesio, ayan. Tapos si tatay nagtatanong kay RFI. Ayaw. Guys, so tapos na tayo magpabit ng muffler. Boss, thank you. Mamaya bibigyan ko kayong malupit na sound check. Ayan. So ngayon babiyahe kami papunta kila HQ Performance, kila Sir HQ. And ang gamit ko ngayon na motor is eto, yung RFI ni Nemesio, which is yung pinagkuha natin ng muffler. Ayan. So yan si RFI, oh. Ha? Eto. Eto. Wala na po. Sumuna. Anong busina nito? Ha? Anong busina nito? So yan na guys, si RFI. Yan. Akrapovič na tayo. Ito yung stock na muffler nya. Ganyan man, grabe yung kalawang. Tapos to, try natin sound check. Ayos.
produkto ni Nemesio. 1G. Shoutout Motodeck. Shoutout Motodeck, baka naman. And so yan na po yung Akrapovič na muffler. Ewan ko, Akrapovič ba? Akrapovič. Parang Akrapovič. Sir HQ. COVID yan. Yes, Sir HQ. 5,000. Bigyan ng ticket yan. Yo, what is up guys? So ayun na nga guys, maririnig nyo naman yung muffler natin nakakabit na ngayon. And so far super satisfied naman ako. Nawala yung pagkabagot natin sa, alam mo yun, tahimik na muffler. And at least mapapansin tayo ngayon sa kalsada ng mga jeep na bigla-biglang lumiliko, tricycle na liliko na lang basta-basta. May ingay siya kasi syempre nag open pipe ka pero hindi siya yung maingay na masakit sa tenga. Buo yung tunog niya. Ayun. So okay na okay para sa akin. Sobrang okay nitong muffler na to. Thank you nga pala kay Sir Nemesio. Ayun. Sa solid na muffler na Akrapovič na binenta mo sa akin. Salamat. Ayan. Bomba tayo dito sa tunnel. Woo! Yan lang, nag-ingay lang tayo sa tunnel para ma-experience lang natin. Pero every once in a while meron kasi itong kasamang tawag dito, silencer. May silencer siya nakasama na anytime naman pwede nating ikabit kasi ini-screw lang siya, bolt on screw siya. So pag kailangan mong maglagay ng silencer dahil pupunta ka sa mga lugar na alam mo na medyo stricto, kagaya ng Makati, Mandaluyong, Pasay, yung mga ganun, pwede mo kabit yung silencer para hindi ka mahuli o kung ano man. For any inquiries pala tungkol sa muffler at kung gusto ninyong magpakabit ng ganito sa inyong RFI, kung gusto ninyo ng kilala yung RFI, or I mean kung gusto ninyong magpakabit ng muffler sa sanay at marunong gumawa ng muffler, ayan, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Nasa details na sa baba yung pangalan ni Nemesio. Contact nyo lang siya sa Facebook. Nandyan yung Facebook link niya. And yun, kontakin nyo siya. Ask nyo siya kung magkano, kung paano magiging setup ninyo, kung yun, makaka-discount ba kayo or what. Ask nyo lang siya. Ayan. So guys, dito na natin tatapusin itong vlog natin. I hope na sana natuwa naman kayo sa ating munting vlog. Ika nga nila, loud pipe save lives. So yun guys, dito na natin tatapusin tong vlog na to. Sana natuwa kayo at napakinggan ninyong mabuti at naging klaro ang pag-record ng ating sound check dito sa Akrapovič na muffler para kay RFI-175. And see you on my next vlog. Peace.